Uy, may itlog. Oh, dara oh. Kung walang piraso guys, yung iba. Hi guys, good morning. It's Tuesday, March 4. So happy Tuesday sa inyong lahat. So bibili ako ng pagkain nga pala ng mga manok, tsaka bigas na rin. Kasi wala na, ubos na ang stock natin guys. So papalabasin ko muna yung mga kambing bago ako pumunta sa bilihan ng feeds. Para mabili natin yung kailangan natin ngayong araw. Kasi kapag mamaya pa baka umulan at wala na tayong panahon. Uy! May itlog! Kinsay naglumlum diri? Ay, naglumlum. Kinsay nagitlog diri? Bago pa ito guys, oh. Klarong-klaro. Napakalinis pa. May mga ano pa naman. Mga langgam. Tingnan ko mamaya guys. So, sino pumupunta dito para mag-itlog? So pagkatapos ko dito guys, bibilin ako ng kailangan sa bahay. Pangit pa naman yung panahon guys, ang ulap, may nagbabadyak ulan na naman. Asan kasama mo? Ha? Maglabas na tayo. At ang makakain kayo, 9 AM na nga pala guys, in the morning. So labas na kayo. Ito yung oras talaga nagpapalabas ako ng kambing. Ang tagal maglabas guys. Labas! Sige na. Dalian. Ay, kapagal maglakad. Kakainat pa lang nila guys. Kakagising pa lang kasi. Eh siguro hindi pa masyadong gumagalaw. Eh! Gasiksikan pa kayo. Labas! Dali. Malapit na tayo sa gate. Teka lang, wait kayo. I-open pa natin. Daplin, daplin. Labas! Shh! Labas! Daplin dito. Eh! Ayan guys, kakarating lang natin. Nakabili na ako ng bigas. Feeds na lang yung ulam guys. So, ipapasok ko muna yung bigas tapos balikan ko ang feeds. Kasi hindi pwedeng pagsabayin guys kasi mahirap. Sa bahay na ako guys, sabili na natin lahat ng kailangan sa bahay at sa mga alaga nating hayop. May mga pumuputak-putak pa ng mga manok guys. Nangingitlog ata yung iba. Tsaka natin to ibaba. So kailangan ibaba kasi baka butasin niya ng mga manok natin. Oscar, what are you doing there? Ay, Diyos ko. Kunin natin ang Integra 3 guys. Ay, 2D ay. Ito yung binili ko kanina guys. Integra 3-2 tsaka crack corn yung nasa ilalim. Ala! Buslot, ding. Buslot. Buslot na rin. Buslot sa mong pahak. Excuse ko, bigay pa si mabuslot. Utas yung paggaran. Hawa di hawa. Hawa. Ay, ikaw manuka ka karon. Oh, dara oh. Bigyan lang muna natin guys ng makakain.
Guys, balik kahapon, ang lakas ng ulan, grabe. Agad-agad bumuhos guys. Nagmamadali kami kahapon na siayos lahat ng mga alaga. Kasi nga, talagang biglang buhos ang ulan. Nakita nyo naman sa video. And sa ngayon mukhang uulan ulit guys. Napapansin ko, medyo umaambon na. Kaya babalikan ko yung mga alaga ko ngayon agad-agad. Tapos ayan na naman no, meron na namang nagbabadyang ulan. So masama na rin ang ulap guys. Oh. Nagiging gray na. Tayo nga guys ay nakauwi na dito sa bahay at magpapakain na tayo ng manok. Agad-agad. Guys, si Oscar guys oh, hilig magkain ng para sa manok. Hindi man yan good sa yugod. Dali na. Here now. At diri na punta sa mga nakatali. Ala, ginuo ko. Tuhog. Ay, my goodness, oy. What's the problem with you, Day? Pwede na magurawiran sa pingkas ka mo. Anawa si Oscar. Si Oscar, noy, grabe kaon, guys. Swerte ka, doy. Makakain na integra. Umuulan na ata. Oy, doon kayo. Yung taligsik na. Gaambo na, guys. Ay, nasangit. Kahit gaano pa kabilis guys, inabutan pa rin tayo. Ayan. Meron ng ambon. Pero sige lang guys, tapusin na lang natin to para isahan na. At nang hindi na tayo bumalik. At makapag-relax na rin. Daplin usa. Daplin. Dili magmaldito. Ay, kalayo ba sa inyong pagkaunan? Oh, dara. Itong dalawang pato guys, oh, may bago ulit na itlog. Dalawa na naman. Ihawin kasi namin to guys, kaya hindi namin pinababa. So ito guys, ibibigay ko na muna to lahat. Tapos tubig agad-agad din para madali. Dito lang tayo banda sa gilid ng bahay guys, para kung sakaling lumakas talagang ulan. Ay nako, wa na. Yung ulo nun guys. Ay nako, sugatan. Yan kasi sinasabi ko guys, basta tapang-tapangan ka na pagkasisi. May kalalagyan ka talaga. Tulad niyan. Tapos na tayo dito guys, tapos tubig agad tayo. Ayun na guys, oh, umaambo na. Yan. Kaya kailangan talaga guys, lalo na kapag ngayon na panahon ay mabilis tayong kumilos. At nang hindi tayo abutan ng ulan, baka tayo magkasakit. Ayan guys, may tubig na tayo. Kaya ito na ulit yung ating ibibigay. So madali ang pakain ito guys kasi nga umuulan. JJ! Napakaingay! Ayan na pala yung mga sisiw na yung 8 piraso guys. Yung iba, nagsisipag, nagiging dependent na yung iba. Ayun oh, nandun. So, yan sila ng mga batch. Ayan guys, tapos na naman tayo. Thank you so much for watching everybody. See you in the next vlog. Don't forget to comment, follow, like, share, and subscribe. Bye!